Okay mga brad, dito natin sisimulan ang atin vlog. Bicol to Batangas. Pupunta na naman tayo ng Batangas ngayon kasi back to work na naman. Okay. Nakakatamad lang isipin kasi malayo-layo yung biyahe natin. Pero siyempre kailangan kasi nandun ang aking trabaho. Ay nako, pasensya na kayo sa aking audio kasi hindi pa ako nakabili ng para sa aking GoPro, yung mic adapter o kaya media mode at saka yung microphone. So ngayon tama na muna siguro. Ay, Sunday pala ngayon may simba. Simba muna tayo kasi kailangan natin yun. Dasal muna tayo bago biyahe. Sa tagal ng panahon siguro ngayon lang siguro ako nakapagsimba kasi dahil sa pandemic ngayon 2021, ngayon na naman ang first time ko. Kaya kailangan tayong magbawi kapag simba man lang. Puro na lang trabaho, pandemic pa, hindi pa makapagbiyahe-biyahe noon kasi lockdown. Kaya siguro ito na siguro ang tamang time. Kaya kailangan natin magsimba-simba kahit tayo ay hindi ganong nakasimba dahil sa busy nga lagi. Diyos maray na aga mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Puring tawag, Nestor J. Jr. B. Buwal, 32 anyos, soltero, Tagalupi, Tinambak, Camarines Sur. Aking ina Nestor Senior Buwal at Zaida Bermejo. Bot Magagong, Tinelsi P. Chavez, 32 anyos, Daraga, Nakalangan, Aking ina Rene Chavez, Sanesita, Picasso. Panduang tawag, Raymond B. Marquez, 28 anyos, soltero, taga San Lorenzo, Tabaco, 36.9. Aking ina Santos, Marquez, Sanesita, Bigeno. Bot Magagong, Pijanin C. Constantante, 25 anyos, Daraga, taga Pagay, Santo, Camarines Sur. Aking ina Abe, Constantante, at Villa, Limaco. Okay guys, Panduang tawag, let's go na tayo. At least Katimbang, nakapagdasal din tayo kahit paano, kahit konting panahon, konting oras, at least tagos sa puso ba, yun ang pinaka-importante. Salamat po. Alright guys, magkakarga muna tayo ng gasolina kasi mahaba-haba ang ating biyabiyahihin. Titingnan natin kung magkano ang ilan ang mga gas consumption natin. Papakita natin sa ating mga viewers kung gaano tayo katipid at kung nakakatipid nga ba.
December 24 na. Full tank sir. Premium. Okay. Full tank natin to. Tingnan natin kung magkano yung madadagdag. Tapos pagdating doon sa Calawag, Quezon, doon tayo ulit mag full tank kung magkano ang mababawas at magkano ang idadagdag natin. Umapaw ito pagpapawon. Nagiraran po ba kaya? Kaya naman 130 lang mga brad ang ikarga natin sa ngayon. Kasi mayroon naman dating laman na to yung ano ko, yung tangke ko eh. Kaya sa ngayon 130 lang muna. Abangan natin yun doon na naman sa Calawag kung magkano. Sorry. Paputok. Okay. Reset. Ayan o. I-reset muna natin para alam natin kung ilan ang kilometrahe na natakbo natin at magkano ang consumption na gas. Alright, ipasok muna ang intro. Okay. Tuloy-tuloy na to brad hanggang sa makarating tayo ng Batangas. Let's go. Okay guys, para hindi kayo maboring, kakantahan ko muna kayo kahit ako'y sintonado. Okay? Okay. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over sideway and under on a magic and max ride. Ginagawa A mo! whole new world. A new fantastic point of view. No one to help us know or where to go, or say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I never knew. But when I'm way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sight, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. A whole new world, 100,000 things to see. I'm like a shooting star, I've come so far,
I can't go back to where I used to be. A whole new world. Tama na muna yan kasi sakit sa lalamunan. Sintonado. Okay, abangan nyo lang yung mga, samahan nyo lang ako sa mga joyride ko. Okay na yun. Tingnan lang natin kung ano yung mga sitwasyon sa dadaanan ko. Yun ang pinaka-importante dyan. Kasi masarap talaga mag long ride, lalo na kung maganda ang panahon. Saka enjoy din. Mas maganda pag ano, pag marami talagang habulan kayo niyan sa kalsada. Pero siyempre mas maganda yun, meron din namumuno sa inyo na ano, yung chill ride lang na kahit kasi yung sobra ng bilis, yung tama lang ba. Okay Brad, dito tayo ngayon sa Guwa Partido. Yung kaninang dinaanan natin, ano yun, yung sa may simbahan, San Jose. Ito ngayon, Guwa, bayan ng Guwa, LCC Supermarket. Okay guys, pinutol na natin ngayon yung napakahaba nun. Nandito na tayo ngayon sa Ragay. Medyo malayo pa tayo sa ating patutunguhan. At samahan nyo na ako lagi sa ganda ng view rito. Yung mga nakakamiss na magbiyahe dyan, lalo na sa Calawag, Quezon, yung nakakamiss ko sa terminal ng Raymond. Samahan nyo ako para makita nyo ang ganda ng view, kung ano na ang sitwasyon doon.
Tingnan mo yung bata na yan, oh. Titingin sa atin yan, oh. Oh. Pa isa. Ito pang isa. Ay, hindi na pala.
Okay guys, dito na tayo ngayon sa Del Gallego. Ito na yung dati kong ano sa in-upload ko dati, yung nauna. Ayan o, yung sitwasyon ngayon o. Pero hindi na tayo magtatanong dyan, diretso na tayo. Ganun pa rin yan eh. Kita nyo na lang dun sa isa kong vlog kung ano ang sinabi nila. Alright guys, dito na tayo ngayon sa Calawag, Quezon. Tingnan nyo yung terminal ng Bus Raymond dito. Alam ko namimiss yun na magbiyahe. Yan o. Ito na yung mga dati natin mga tinatambayan tuwing mag-stop over ang Bus Raymond dito. Yan o. Eh sa ngayon walang biyahe. Kailangan tayong motor. Yan yung tira ng gas. Full tank bro. Oh. Premium Chase, okay. Yan o, yan yung Calawag, Quezon.
Tay, wala na akong pera. Baka kulangin yung ano ko, pang gasolina ko. Liters ang dagdag 188. 4 liters ang bawas sa halagang 189.63. Yan ang gas consumption natin galing Bicol to Calawag, Quezon. 190. Ha? Ito? Ayun. Okay mga brad, let's go na naman. Tom Jones na naman. Kailangan tayo maghanap ng karinderya. Okay Brad, dito na tayo sa Katimunan, Quezon. Kain muna tayo dito ng mga kalidad na pagkain, yung mga seafoods. Kasi balita ko masarap daw ang mga luto dito eh. Lutong pangbahay, mga dekalidad. Okay guys, diretso na to, going to Batangas.
Alright, eto na. Alright guys, pasok na tayo. Wala naman gwardiya eh. Buksan na natin yung gate na yan. Okay. Boss. Ha? Puto ba ka ano na yun? Wala mo isa? Oo. Ayaw sila no? Sino? Iba naman ang lugar nun? Ha? Iba man ang lugar nun. Dait yun. Puto. Pasalubong ko eh. Ganun pa rin. No. Putang Ito. tanggalin mo na kasi yan. Bito. Wala, ganun pa rin. Wala man yung ano mo. Ano pa? Bigyan mo na lang si sir. Kung parehas lang naman ito pili. No? Alin? Ito? Pampulutan. Eh nako. Kalaban ng tuhod ko. Wala ka ng dala yan lang. O yan lang mo. Saan ko na may ilalagay? Ito ano? Ano yan naman? Yung sinid ko sa yung halaman. Ano? Binibinta ba yan? Oh, binili ko. Dalhin ko dito. Baka malay mo kung gusto nila. Anong halaman ba yan? Yung sinid ko sa yung picture. Oo nga. Ano nga tawag dito? Pag maganda yan, pag grupo-grupo, may kulay. Ano to? Benta o bigay? Bigay siyempre. Ay, bubuhayin mo natin. Hmm. Kumusta biyahe? Ayos lang. Oo. Sige. Pasok ka doon. Pagpasok mo doon, ligo ka agad. Sabi ni sir, Oo. bukas na dito na ako, di na ako lalabas. No. Oo, dyan mo ba? Dapat nito, ano mo na. Ano mo, ihiwalay mo agad ang damit mo. Oo. Dapat ito. Ibilad mo yung damit mo pala. Yung suot mo. Sige, sige, sige. Ibilad mo na kaagad. Bayaran mo na yun kaya para diligan. Napipi eh. Wala ibang malag dyan eh. Buti nga, nagkasi sa U-Box. Bulak. Ay ano yun? Anong bulak ba? Yung ano, yung sinid ko. Sa baba. Sa baba, buksan mo. Yung sinid ko sa'yo yan na. Kabila. Kabila. Yan. O, yan. Diyan ka maghugas ngayon. Yung paggrupo-grupo maganda rin tingnan. Okay. Tika. Mukhang yung tuhod. Patay. Tika, yung Wala, tuhod. siyempre pagbabiyahe, dapat hindi na dumali. Delikado. Okay. Alright guys, ito yung natira niya, yung gas consumption niya. Kunti na lang, may marami-rami pa pala.